Hello everyone! This is Maurice and welcome back to my channel! So for today, papakilala ko sa inyo ang aking bagong friend. So, sino kaya ito? So, keep on watching! Hello! So, ngayon, papakilala ko na yung bago kong friend. Ang aking friend na maganda ay si... Shit! Ay, mali. Ayan, ito na siya mga friend. Ang aking bagong friend ay ang aking ring light. So, may ring light na ang ate mo. So, ito po ay binili ko lamang last week po. Last week ko pa talaga gustong mag-vlog. I-review tong ring light na to. Kaso, ang laki ng pimple sa gitna ng ilong ko. So, ayan. Ngayon ko lang siya ma-review. So, buksan na natin ito. So, ito nga pala guys. Nabili ko nga pala siya sa hindi lang mga damit yung sa RS Hermosa na sinasabi ko sa inyo last time. So, sa RS Hermosa pulit ito. Ayan. Ito po yung mga kanilang tawag dito, social media account. Ayan po. So, tignan na natin. Let's open it. Shinin! So, ito na po. Meron siyang bag. Ayan. So, ano ba yung ring light? Para saan ba ang ring light? So, this is a photography light with two color temperatures. It can be applied to indoor and outdoor shooting or portrait photography. Pwede rin sa wedding photography or field lighting during makeup, yung mga makeup tutorial dyan. So, para mas ma-enhance yung ating, ang ating video quality. So, kailangan ng ating ring light. Ayan. So, ito pong nabili ko, meron siyang color. Tatlo yung color niya. May white, may pink, and may color black. So, anong pinili ko? Yung color black. Ayan. So, para hindi siya dumihin, di ba? So, ito, 48 watts daw po siya. 4,200 LUX lux. Hindi ko alam kung ano yun. Hindi ako techie sa mga ganito. So, AC niya, 110 to 250 volt. 50. So, 50 volt. 3,000 to 200 to 5,800 K. Yung temperature niya yata yun. Tapos, pwede siya hanggang 50,000 hours. Yung paggamit siguro sa kanya. Tapos, dimmable. Dimmable siya. So, let's try. Let's see kung ano pa po ang ating mga susunod. So, pasensya na, no? Alam ko, against the light ako. Pero, wala kasing maupuan doon, kaya dito na lang ako sa bed. Let's open the bag. The bag is so big. Okay, so makikita nyo, ayan po siya pag inopen nyo. So, mayroon siyang ganito. Ito, yung naka-plastic, ay siya yung lalagyan na ng phone. So, phone holder po ito. Let's open it. So, ayan. Ayan. Tapos, para siyang may bilog sa, ayan, naikot-ikot siya. So, mukha siyang matibay. Ayan, o. Matibay. Ang galing ko talaga, against the light ako mag-video. Tapos, ito po yung kanyang saksakan. Okay. Ayan. Ito yung saksakan niya. So, kailangan ko pa ng adapter. Okay, let's see the ring light. This is color black. Ayan, ang laki ng aking ring light. So, ayan, meron siyang adjustment dito. Ayan po siya. LFR480C.
Made in China. Ayan. So, meron siyang on and off dito. Okay. Please switch off the power button before inserting or removing the power cable. Okay, off natin muna. So, ito po siya. Malaki-laki po siya. So, yung ibang ring light, mga besh, pinapalitan yung dito nila, di ba? Ito, hindi na to pinapalitan. Okay. Papakita ko sa inyo kung paano siya mamaya. So, next, meron pa siyang isang bulsa. Ito po. So, dito nakalagay yung iPhone, yung phone holder, saka yung saksakan niya. Tapos, meron pa siyang bulsa dito. So, tignan natin kung ano yung laman ng ating bulsa. So, ano kaya ito? Ano kaya ito? Tignan natin. Ayun. So, besh, meron siyang salamin. So, yung ibang ring light, mga besh, wala siyang salamin. Ayun. Yung alam ko Henry's yata, yung sa Quiapo, mabibili. Parang 5,000 pesos yata yun. Ganito din siya kalaki, pero yung ilaw niya is, yung parang pinapalit-palitan, yung para maging yellow yung light, ganyan. Ito hindi mo na siya kailangan palit-palitan. And, may kasama pa siyang, hirap buksan ha, may kasama pa siyang salamin. Kasi nga yung iba walang salamin. Ayan. So, ang saya ko lang kasi sa wakas nakabili na ako nito. Medyo may kamahalan din kasi siya. Gusto ko sana bumili ng mga mumurahin lang, yung wala pang 1,000 pesos. Kaso, baka kasi masayang lang yung pera ko, ganyan. So, doon na tayo sa sigurado tayo. So, ang ganda ng salamin niya. Ayan. Wah, kita na. Lang, phone lang yung gamit ko. So, makikita nyo, ayan. Tapos, zoom yun. Tapos, ito naman, malayo, yung hindi zoom. O, tingnan nyo. Zoom. So, hindi zoom. O, tingnan nyo, Eto, tingnan ko. Ganyan lang dapat. Hello. Hello. O, diba? Ang ganda. May salamin. Salamat po sa pang salamin, Mayor. Okay. Next. Next muna. Sabi sa paper. Baka masira ang paper. So, ang kanyang stand ay ito po. Let's check it out. Ano ba ito? Ayun. So, parang ganito to eh. Next. Katakot. May kahirapan po siya. Hindi ko alam kung masyadong mahigpit. Okay. Mahigpitan pala siya. So, pwede na siguro yan. Ayan, ganyan siya. Ilak lang natin para malamig. So, ayan, nilalak siya dito para hindi siya bumalik na gano'n. So, ito yung stand niya. Tapos, ito yung kanyang adjustan para humaba. Ay, hindi nga natin masyadong so, para matanggal. Okay, next. And, ilagay na natin ang ating ring light. Ay, naku, medyo kinakabahan ako sa paglagay nito. Paano ba? Sige. Ito sa rin po, hindi ko mabagsak. May pagkaklasak ko. Tama po ba? Ay, oh my gosh. Ginagawa. Okay. So, yan. Baka kailangan na ito lang siya.
Ayun. Kailangan pala pasok na pasok. Kaya pag-ikot ko. Baliktad. Parang baliktad. Baliktad. Okay, so abot tayo ng New Year dito. Hilo na po yung ring light natin. O baka naman, hanggang ganyan lang siya. Tapos dito yan, just. Okay. Ayun, yan pala. Hindi pala kailangan ikot-ikutin. Kung mababagsak ha. Kung mababagsak. Okay, ayan na po. Next. Lagay ko muna itong sa mali. Oh my gosh. Okay. Alam mo, tatanggal na. Hindi naman pala. Ano lang pala siya. Nagaganto-ganito pala siya. So, ilalak ko lang ito dito sa baba. Para hindi na siya mababa. Grabe, kinabahan ako dun mga bish. Okay, ito po ay nagkakahalaga lang naman na 6,240 pesos. O, diba? Ayan lang ang guys. Ayan na po siya. Okay, walang mabubuwal ha. Kapit lang ha. Lagayin ng ating phone. Pwede siyang patayo. Tapos pagpahinga. So, try na natin. Ang haba ng saksakan. Parang kilometers ka. So, 1, 2, parang mga 2.5 meters. So, ito, nandito ako ngayon sa aming kapadaran. So, tignan natin kung ano yung pinagkaiba ng walang ring light sa may ring light. So, ayan, try na po natin. Nandito po siya sa likod ko. Mamaya papakita ko siya kung saan siya nakalagay. Well, let's try to turn it on. Okay, so nagkamali ako kanina. Dapat pala yung bilog pala, ibinigin yung off. Hindi ko kasi alam, no? So, huwag niyo po akong i-judge. Ayun. So, yung parang straight na ganon. Yung pala yung on. Okay, so, ito na po ang ating ring light. Ito na po. I-open ko na po. Okay, wait lang. May adjustan nga. Sabi ko sa inyo. So, ito yung ring light na may yung color yellow siya. Color yellow po siya. Color yellow yan. Hindi lang siya halata. Wait. So, color yellow. Tingnan natin kung maganda yung yellow. Ilagay ko na kaya siya dun sa may yung camera ko, no? Wait lang. So, hello everyone! Ayan, may ring light na tayo. Ito yung color yellow. So, ano siya, na-adjust siya. Okay, ayan. Tatanggal-tanggal. At ito yung aking normal. So, ano mas maganda? Yung may ring light o wala? Ayan, mukha na akong marag. Kakaligo ko lang. Mukha na agad akong marag. Okay, ulitin natin ng may color yellow, the yellow light. Yan. Pwede na ba ako umawar-awar dito? Ayan. So, parang masyadong kung kahit ganyan na siguro. Try naman natin yung color white. So, the color white is tan-tan-tan! Ito na po ang color white. Yan, may kita yung mga blemishes ko eh. Bakit wala yung color white? Ayun. So, kailangan pala i-on ko muna yung red bago yung white.
Okay. So, ayan yung color white. Liwanag. Ayan. So, depende kung ano yung mas prefer yung color, kung yung white or yung red. Red ba yun? Yellow light. Ayan yung pimple ko, kaya hindi ako makapag-vlog last week pa. Kasi as in, parang may nana. Nak-nak siya. Ayan. Got a sweet dreams and a beautiful nightmare in the way ayan. Di ba? Meron na tayong ring light from the bench. Yes! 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 Ayan. So, ang ganda ko dito. So, ayan. Gaganda na ako, lalo. Ayan na yung color red ulit na pinakita ko sa inyo kanina. So, ano sa tingin nyo ang mas maganda sa kanilang dalawa? Pili ko, mas gusto ko yung color white. Arte ko, no? So, ayan. Color white. Mas maganda yung color white. Tsaka nakakaputi kaya siya. Tignan nga natin kung nakakaputi. Ayan. So, ayan. Tignan natin kapag color. Ay, pag wala. Ayan. So, sino ang mas malinaw? Diba? Ayan, So, makikita na yung mga nails ko na, ayan, hindi pa nalinis. Yung mga nagbabakbak ko na nails. Ayan. So, ayan po. Thank you for watching. Ay, hindi pa pala. Papakita ko pa pala sa inyo kung paano siya ino-operate. So, ganito siya ino-operate. So, meron siyang adjustment dito. Ayan. Ito yung color red. Ito yung color white. So, kailangan ko munang i-on yung color red bago magiging color white. Kasi pag in-on ko tong color white, ayan, wala. Hindi siya umiilaw. Tapos, ito pala yung on and off. So, ito pala yung on. Ito yung off. Ito yung on. Ito yung off. So, i-on natin. Tapos, dito yung kinonect ko yung saksakan. Tapos, ayan na po. I-on na po natin yung color red. Ayan. Tapos, ma-on na natin yung color white kasi i-on na natin yung color red. Ayan. Wow, ang ganda ng hair color ko dito. Pero ang dry ng aking hair. So, ayan po. Thank you for watching my vlog. And thank you sa aking ring light. Nagpapasalamat po ako sa aking sarili. Charot. Ayan, thank you sa inyo. Kasi mag 400 subscribers na po ako. Thank you so much. Wag po kayo magsawa sumuporta sa aking YouTube channel. So, ayan. Kung meron kayong suggestion na iba-vlog ko, sige, push natin yan. Just comment below para gawin po natin, okay? Thank you for watching. Bye!